mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. Dear Titan Jello at Rakitera, magandang gabi po at sana'y mapili niyo po ang aking kwento na mabasa sa radyo. Matagal na rin po kasi akong nakikinig sa inyong programa. Mapagbigyan sana ang kwento ko dahil kailangan ko po ng payo ninyo. Itago nyo na lang po ako sa pangalang Binggoy. At ito ang aking secret file. DJ Titan Jello at Rakitera, tungkol po ito sa nanay ko. Kilala ko po si nanay bilang isang masipag, matiisin at palaban na klase ng tao. Lahat ng hamon sa buhay hinaharap niya ng buong tapang, na may liksi at lakas. At para ba siyang modernong katipunera dahil wala siyang inaatrasan na laban. Lahat po ng problema, nahahanapan niya ng solusyon. Nagagawa niya ng paraan. At nadadaan sa panalangin. DJ Titan Jello at Rakitera, bukod kasi sa tapang niya, masipag din siyang magdasal at matindi din ang pananampalataya niya sa Panginoon. Hindi siya pipitsugin na klase ng nanay. DJ Titan Jello at Rakitera, ang hanap buhay po noon ni nanay ay ang pagluluto at pagbebenta ng masasarap na ulam. Tatandaan ko, inilalako niya sa mga malalapit na eskwelahan at tanggapan sa lugar namin. Araw-araw niya ito ginagawa, Lunes hanggang Sabado. Naalala ko din na umaga hanggang hapon minsan, didiskarte pa nga siya na magprito ng banana Q at turon at ibebenta pa sa mga estudyanteng dumadaan para magmerienda. Grabe po kasipag ang nanay ko. Pero ganun din po kasimple ang hanap buhay ni nanay. Pero proud po ako, DJ Titan Jello at Rakitera, dahil yun din po ang nagpapaaral sa aming dalawa ng kapatid ko. Lahat po kasi ng kinikita ni nanay araw-araw ay pinagkakasa niya at sumasapat naman yun para sa pag-aaral naming dalawang magkapatid. Masasabi ko na magaling ang nanay ko pagdating sa diskarte at bilib na bilib kaming magkapatid sa kanya. DJ Titan Jello at Rakitera, naaalala ko noon, inaapoy ng lagnat si nanay. Panay ang ubo at singa ng sipon. Pero imbis na magpahinga at magpagaling, andun, nagluluto ng mga ibinebenta niya. Minsan nga napagsabihan ko na si nanay at sabi ko nga sa kanya naman na, Nay, ipahinga mo naman yan. Maawa ka naman sa sarili mo, baka gusto mo ako na muna gumawa ng ganyan. Handa naman ako umabsent ng eskwelahan. Pero ang sagot lang sa akin, kung magpapahinga raw daw siya, titirik ng dilat ang mga mata namin sa gutom. Kaya naman daw niya. Sa gabi na lang daw siya magpapahinga at gusto ko nga. Sana pahintuin si nanay nung mga araw na yun, pero wala makulit talaga. Gustuhan ko man tulungan, kaso talagang ayaw niya. Gusto niya sa amin, DJ Titan Jello at DJ Rakitera, ay mag-focus lang kami sa pag-aaral
At yun lang daw ang tutukan namin. Hindi naman namin siya binigo. Nagsipag kaming magkapatid para matuto at maging honor student sa mga klase namin. Dahil yun na nga lang ang magiging ganti namin kay nanay sa lahat ng mga sakripisyo niya para sa amin. DJ Titangelo at Rakitera. Maaga po kasing namatay ang tatay namin. At ang trabaho po ng tatay ko ay isang bumbero. Pero sa isa sa mga sunog na inaapulan nila ng team niya, dun din po siya nadisgrasya. Naipit po kasi siya ng debris at natrap. At nung nakita siya ng mga kasamahan niya, wala na po siyang buhay. Ang liit pa naman po namin noon. Pero si nanay, hindi ko kailanman nakita na umiyak. Kitang-kita ko at naririnig ko ng bata pa ako na sumisigaw si nanay na galit sa mga kasamahan ni tatay. Ba't daw nila pinabayaan? Ba't daw nila hinayaan na madaganan at mamatay? Pero ang ending, nagkapatawaran lang din. Naintindihan din kasi ni nanay na hindi naman daw talaga kasi kagustuhan ang nangyari. Talagang nangyayari daw yung mga ganitong bagay. At parte nga daw yun ng kanyang sinumpaan na trabaho. At dahil mapanganib nga ang buhay ng isang bumbero, naintindihan na rin po ni nanay. At hindi na po siya nanisi ng ibang tao sa pagkawala ni tatay. Pero yung mga panahon na pumanaw na po si tatay at kami na lang pong tatlo ang namumuhay, kitang-kita ko po sa mata ni nanay yung tila apoy na nagsasabing lalaban siya sa buhay kahit mag-isa na lang siya. Noon ko din po nabasa sa mga mata niya yung pagiging katipunera niya. Akala ko iiyak ang nanay ko sa pagkawala ni tatay, ngunit pinangako niya sa akin. At pinangako niya sa amin na hindi siya susuko. Na itutuloy niya ang mga nasimula ni tatay. At tutuparin niya ang pangarap na binuo nila ni tatay para sa amin. DJ Titangelo at DJ Rakitera, sa ngayon, 70 years old na si nanay. Mahaba-habang panahon na rin ang lumipas kung kaya't gaya ng pagdaanan ng hindi mabilang na araw at gabi na hindi na namin halos namamalayan, ganun din kabilis ang nagbabago na rin si nanay. DJ Titangelo at DJ Rakitera, isang araw, nagulat na lang kaming magkapatid na may ginawa si nanay na isang bagay na hindi namin nakalaing magagawa niya sa tanang buhay niya. Nasanay po kami na napakasipag at lagi may ginagawa po ang aming nanay. Pero isang araw, nagulat kami ng kapatid ko at hindi kami sanay na maabutan si nanay na nakaupo sa sala na parang naka-Indian seat sa sofa. Umagang-umaga, hindi umiimik at hindi rin namamansin. Nakaupo lang talaga at nakatingin sa kawalan. Tulala at parang ang lalim ng iniisip. DJ Titangelo at DJ Rakitera, hindi ganun si nanay, kaya lumapit kami sa kanya. Agad-agad namin tinanong na kung okay lang ba siya.
Kung may nararamdaman ba siyang hindi maganda o kung may problema ba. Alam nyo, DJ Rocky at DJ Titangelo, hindi siya sumasagot. Nakatingin lang siya sa hangin at gumagalaw lang ang mga labi na parang may gustong sabihin. Naisip namin na baka gusto lang magpahinga o baka may malalim lang na iniisip. Baka lang may binibilang ng mga numero sa utak niya at ayaw niyang magpaistorbo. Kaya ginawa namin, hinayaan na muna namin. Pero ilang oras ang lumipas, andun pa rin siya. Nakaupo pa rin. Hindi halos gumagalaw at tulala. Doon na rin po ako napaisip, DJ Titangelo at Rocky Terra, na hindi siya ganun. At noong mismong araw na yun, alam namin may nagbago sa nanay namin. Pero hindi namin alam ano ang dahilan. Agad-agad kami, DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, humingi ng tulong sa matalik na kaibigan ni nanay na si Aling Jesusa. Si Aling Jesusa ay kasabahay niya sa pagtitinda. At tinanong namin kung ba't ganun si nanay. Inalam namin kung may nakaaway ba ito o hindi nakaintindihan. Hindi rin masagot ni Aling Jesusa ang mga tanong namin. Hanggang sa bigla niyang nabanggit, kamakailan lang nakita niya raw si nanay na may kausap na babaeng mataba. Napansin niya daw na parang nag-away di umano silang dalawa dahil daw sinita noong babaeng mataba si nanay. Hindi niya daw sigurado kung ano yung mga dahilan at kung ano daw yung pinag-uusapan, pero napansin niyang nanghihina si nanay matapos siyang kausapin noong babae. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, pinaliwanag niya pa sa amin na napansin niya daw na hindi naman daw yun nanghihina na nawalan ng malay. Pero yun nanghihina na madalas nang matulala. Kaya na lang ng pagkatulala ngayon ni nanay. DJ Titangelo at DJ Rocky Terra, dahil nga hindi namin alam ang dapat gawin, ipinakonsulta na lang namin si nanay sa ospital. Tulala pa rin talaga. Nawiwirduan lang ako kay nanay dahil pagdating namin sa ospital, bigla siyang nagsalita. At nagtanong kung ba't daw kami nandoon. Sinagot ko siya at pina-check up. Sumagot naman si nanay sa akin ng mga panahon na yun na ba't daw kailangan daling pa siya sa ospital. Agad-agad ko naman siyang sinagot dahil nga nakipapansin ko na tulala siya at hindi sumasagot kapag kausap kami. Hanggang sa sinabi niyang ayaw niya daw magpa-check up. Umuwi na lang daw kami. Sinunod naman namin dahil ayaw na namin makipagtalo kay nanay dahil matanda na nga. Pag-uwi namin, hindi na naman siya umiimik. Sinabi niya lang na ayaw niya na raw. Ayaw niya na raw mabuhay. Nagulat kami dahil hindi ganoon ang pag-iisip ng nanay.
Hindi siya ganun klaseng tao at kapag tinatanong namin siya kung bakit, wala naman siyang maisagot. Tulala na naman ulit at hindi ko alam kung depression ba ito na bigla niya na lang naranasan. At hindi ko din alam kung may nakapag-patroma kay nanay. DJ Titangelo at DJ Rakitera, dumating na din po sa point na madalas nang matulog si nanay. Pero sa awa naman sa Diyos, nagigising naman siya. Pero alam niyo yun na wala siyang dating ganung ugali na madalas magpahinga, natutulala. Di po ganun yung nanay ko eh. Halos nag-iba na po siya. At madalas niya pong sabihin na ayaw niya na. Papatanong na din po ko, DJ Titangelo at DJ Rakitera, ano nga ba yung ayaw niya na? Ayaw niya na bang maging nanay para sa amin? Ayaw niya na bang talagang mabuhay sa mundong to? Ayaw niya na bang lumaban araw-araw? Hindi po kasi namin maintindihan. At hindi ko rin po inaakalang darating ang araw na magkakaganito po ang nanay. Titangelo at Rakitera, hindi ko na po alam ang tamang hakbang. Ano po ba ang dapat naming gawin? Gusto ko namang sana kausapin si nanay at tanungin kung ano bang pwede naming maitulong ng kapatid ko. Pero siya mismo, hindi namin makausap ng matino. Hindi ko rin alam kung anong problema ni nanay o may problema na ba siya sa pag-iisip. Masakit man isipin pero baka nga anong pumapasok na lang sa isip niya. Kaya siya nagkakaganon. DJ Titangelo at Rakitera, ano po ba ang dapat namin gawin? Dudulog sana ako sa inyo baka sakaling nangyari rin ito sa mga kabisyo natin, sa mga tagapakinig natin. Sana po matulungan nyo kami mga kabisyo. At salamat po. Hanggang dito na lang muli, ako si Bingoy. At ito ang aking Secret File.